Hey, what's up ALROCK Nation? Welcome back to my channel. This is ALROCK and tuturuan ko kayo guys ngayon ng paano mag-switch ng Polygon network dito sa ating Metamask. Okay, so tuturuan ko kayo. Madali lang naman yan guys. Puntahan nyo lang tong ating three lines dito sa application nyo. So kung wala ka pang Metamask guys, mag-download ka na po sa Google Play Store. I-install nyo po. Application lang yan, Android or iOS. Okay, so eto nga, naka-Binance Smart Chain tayo. So papalitan natin to ng Polygon network, no? So as you can see, wala pang Polygon network dito. O ito pala, meron pala akong Polygon network, no? Pag wala ka pa niyan, hindi yan mag-a-appear sa mobile ninyo. So simple lang gawin yan guys, no? Ang gagawin nyo lang, pumunta po kayo dito sa three lines, okay? And then puntahan nyo yung settings, no? Hanapin nyo po yung settings. And yan, no? Kung makikita nyo yung networks, no? Ayan. So dapat ay nakita nyo yung networks. And add and edit custom RPC networks. So, click mo lang yung networks. And then dito, okay, so click mo lang yung nasa baba, nasa add network, no? Click mo lang yung blue na yan, add network. And then, ito. So, dito nyo pipilafan yung network natin. So, network name, syempre dapat ay Polygon, no? Kita nyo naman dito sa gilid, guys. Ito po yung ilalagay ninyo. Okay, kung hindi nyo makopy to guys, ilalagay ko po sa description box. Ang gawin ninyo, isulat nyo po sa notebook, tapos saka nyo po siya i-type dito sa RPC network, no, yung mga pipilapan dito. Okay, so kailangan nyo lang po itong ilagay, Polygon, ayan. So new RPC network, ilalagay nyo po dito. So kahit ano dito guys, sa apat na to ha. So mamimili ka lang dyan kung anong gusto mo. Okay lang yan, pare-parehas lang yan. And then yung ChainID guys is 137. Okay, and yung symbol is Matic. And yung black explorer guys ay ito, polygonscan.com, no? So, ibababa ko na lang guys sa description box or sa comment pin natin para hindi na kayo mahirapang maghanap or, di ba, i-copy paste nyo na lang guys and ilagay nyo dito sa ating network ng ating phone, no? So, sa Metamask to guys, no? And yun nga, no, mahalaga po yan guys kasi nga, halimbawa, yung game natin is under ng Polygon or Matic, hindi mo siya malalaro kasi naka-Binance sa Smart Chain ka. Or kung minsan, naka-Ethereum yan guys, hindi yan gagana. Okay? So, dapat ay papalitan nyo yan ng Polygon network para makita nyo rin yung token ninyo. Okay? So, ganun lang po siya kadali guys. And kung gusto nyo mag-import ng Gmee, so napakadali lang naman guys. Puntahan nyo lang po itong import tokens. Okay? And then yung token address ng ating Gmee is ilagay nyo lang dito guys. No? Puntahan nyo lang po itong Gmee. Tapos, ayan, contract address nito. So, copyhin mo lang to guys, no? Itong Polygon na network, no? Copy mo lang yung address. And then puntahan mo yung inyong ayan, yung ating token address dito. Tapos ipi-paste nyo lang dito guys, no? So, control V mo lang, no? Sa akin, control V sa akin, no? Kasi nga naka-desktop ako, no? Okay? So, ito ay phone to guys, no? Phone to nakikita nyo sa aking screen. So, screen recording lang po naman ito guys. So, automatic yan guys. Pag nalagay nyo na yung token address, Matic yan. Andyan na po yung token symbol and yung token decimal. Okay? And then, click nyo lang po yung import. And then, okay na po yan guys, no? Add nyo na lang po siya guys. Okay? Kasi hindi ko naman nalagay yung akin kasi nga nakalagay na rin yung akin dito guys, no? Itong Gmee. Okay? Ganun lang naman guys, no? So, ayan. Tinuro ko sa inyo kung paano magpalit, maglagay ng Polygon network, and syempre mag-import ng Gmee token. Okay? So guys, sana po ay nagkaroon kayo ng idea, nakatulong itong video na to. Sana po ay i-like nyo itong video, and syempre don't forget to subscribe and hit notification bell para hindi po kayo mahuli at updated po kayo lagi sa aking mga video. Okay? So thank you so much. This is ALROCK. Stay safe, stay healthy, and God bless to all of you. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning.